1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hello guys, gandang hapon po sa ating lahat. Ako po'y muling inyong makikita sa araw na ito dahil unexpected po na dumating na yung aking Google AdSense na pinaka-aasam-asam ng mga iba na waiting na katulad ko. At sa wakas, unexpected po nang ako'y bumaba para ihabol yung naiwan na butter at saka mooncake kay amo. Buti na lang dala ko yung susi. Pagbukas ko ng aming mailbox po ay ito po ang aking nadatnan. Ayan. So, ito po yung tinatawag natin na ating tawag doon. Ating Google AdSense guys. Okay, ito na po yung Google AdSense. Lahat, ako ay nagpapasalamat sa all the time na support. All the time na support. Na simula noon na ako'y mag-umpisa, walang iba kung sino yung nagyaya sa akin na mag-YouTube. Si Mars Joy Vlog. Siya po yung nag-encourage sa akin po na mag-vlog din. Kaya ano kong mag-vlog din. At siya rin po yung patuloy na sumusuporta. At walang sawang pagsuporta hanggang sa ngayon. Kaya, Ma'am Shi, thank you, thank you, thank you. So much sa'yo talaga, as in. At sa support mo din, anak, all the time, Raw Marvelous, Phil Korean Mommy Vlog, at saka sila po yung aking members. Si Miles Joyce Vlog, Raw Marvelous, Mel's Kitchen with Mali, and Phil Korean Mommy Vlog, at kay Team Abad po. Members po, si Miles Joyce Vlog po, at si Raw Marvelous, saka si Mami Phil Korean Mommy Vlogs, at si Mel's Kitchen with Mali. Salamat din po sa Team Langga, si Melody Marvindorf. Siya po ay isang supporter. Patuloy. Actually, 5 na lang yung kulang ko nung ako'y mapunta sa kanyang LS. Doon po ako nakabanana sa kanya sa Team Langga. Okay po, nandiyan din po si Miss Gilson, si Faith, yung mga Team Langga, si Inday Sili. At sa patuloy na sumusuporta pa rin, nandiyan pa rin po si Video Channel, Lex Import, si Janet Pinay in Las Vegas, si Phil Ashi Vlogger, saka si Phil Filipina Expat, Phil Asia Filipina Expat, saka ilalagay ko po yung kanilang mga name, kung sino yung mga at patuloy na sumusuporta. Yung iba po na hindi ko po mabanggit ay sasama ko sa inyo po na lang sa sa box na ito guys. So hindi ko po na po hahabaan. Hindi ko alam kung paano ko sila magagantihan sa kanilang kabutihan dahil sila po ay talagang patuloy na sumusuporta sa atin. Kaya sa inyong lahat, thank you very much po. Sana pagpalain kayo ng lagi ang buong may kapal. More blessings sa inyong lahat. Very, very big thanks sa inyo po lahat. Hanggang sa muli guys. Buksan na natin. Ayan natin kung ano yung makikita natin sa para ba yung sabi nga sa itch yung magkabilaan ba? Remove the aids. Okay. Saan ba ako nagsimula? Dapat dito yata eh. Diba? Parehas lang din siguro, no? Kasi parehas lang.
Okay. Yan natin. Oh, wow. Mayroon po siyang 6 na numero, guys. 6 na numero. Ayan. 6 na numero. Tama nga sila, no? 6 na numero. Ayan. 6. 6 po siya. 2, 4, 6, 6. Ayan. Kita nyo ba? Step 1. Sign in to your Google account. Send with the email address and password. Application process. Step 2. Click the gear icon settings and select payment. Step 3. In the left navigation bar, click account information. Click verify address. Step 4. Enter your PIN appear on the right and click submit PIN. For more information, see our payment guide in the AdSense Help Center www.com Google AdSense Payment. Ayan po. Malinaw po. Thank you po. Thank you for watching.